sunod nga kuratsa, kukuratsahan ni Honorable Attorney Kathleen Kainday from Borongan City. Nga papalisan nato ni mga mayor. Mayor Amado El Candido. Okay? Yan ang kuratsa. Hamon hasaman ay nasayaw na isisikating at nagsasayaw hinihilan ang pirmi. Dami na kung nakisi-isi at hermana ang namumuna. Dadara hamon na ni Kapitana naghipausa ang mga bisita. Handa na kung hanira-gala pusa na at winis pamutahan kalat niluka kung kayong kaya at kapustura at lunak alanaw kita na purot ang palis na pusa na at winis pamutahan kalat niluka kung kayong kaya at kapustura. Liwat sayaw na lumilubi aminuno ug sarapati mga sarayawon hasaman late ang kurat sa bilang aperdi ang hermana ang namumuna itadara hamon na ni Kapitana naghipausaan ang mga bisita handa na mong haliragala haladaw kita na purot ang palis na pusa na at winis pamuthaan kalaan niruka upayo-payan na postura at lunak haladaw kita na purot ang palis na pusa na at winis pamuthaan kalaan niruka upayo-payan na postura. Mga salamat, Honorable Mayor Amado Candido, sugad man mo naging kapali si Attorney Kathleen Kainday, ang iyong pagsayang. Kaya kung may